Okay guys, MakiRide again. Nakikita nyo to guys, yung motor natin. So medyo matagal na hindi tayo nakapag-ride. May alikabok na to eh. Hugasan natin siya ngayon. Ever since nung nag-umpisa enhanced community quarantine, hindi na siya nabuksan ulit. Ay, di nabuksan, hindi na ako nakapag-rides ulit. So lagi na lang yun nandiyan, nakatakip. Hindi ko na siya napapaandar. Siguro yun nga 2 months, magti 3 months na so nandyan lang siya. And ngayon alam ko marami na itong alikabok. Buksan muna natin siya. So yan, nakita nyo naman alikabok na to, alikabok na ano ba yan. Titignan nyo yung gulong nya kasi syempre pag nauulanan na-stuck din yung mga putik. So okay, meron tayong ginagawa na pag naghuhugas tayo ng motor, meron tayong tinatawag na na double bucket. So yung isa may sabon, tapos yung isa tubig lang. So lagyan natin siya. Hi! Hello vlogs. Hello vlogs. Tapos syempre ang gagamitin natin na pang sabon, ito yan, dishwashing. Kasi kung yung mga Tide powder or bar soap, or kung wala kayong pang car wash ganun, basta yun, estimate nyo lang na mga 3 hanggang 4 na patak sa kalahating balde. Okay, yan natin. So ito na yon, ito na yung tubig lang tapos sabon lang. Okay, mamaya malalaman nyo kung para saan yan. Tapos dito tayo, ito para sa fairings or sa body. Tapos ito para naman sa ilalim, sa gulong, sa makina, sa radiator, basta sa ilalim. Okay, sa muffler. So ito parang medyo magaspang yung texture na to kumpara rito, medyo makinis siya. Okay, so yun, start na tayo. Okay, pag magsasabon na kayo, unang sasabunin yung mga fairings, tapos babanlawan, tsaka nyo sasabunin yung ilalim. Ayun, ito na yung sinasabi ko na gamit yung tubig. So kung pinunas mo na, banlawan mo muna, hindi na sa banlawan, inudlog mo lang sa tubig lang. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Yung mga buha-buhangin, joy na habang basahan, may iwan na siya sa tubig. Banlawan muna natin. Kapag magbabanlaw ka, hayaan mong mabasa yung naghuhugas sa kabila. Joke lang yun. Ito pala guys, hindi pala ito car wash area. Nagkataon lang makasabay yung kapitbahay ng hugas. So natapos na natin banlawan yung ibayan, hindi mo natin siya pupunasan, hayaan mo natin siya.
Tapos doon na tayo sa ilalim. So ayun, gusto natin siya sabunan. Bandaw na natin. Okay, tuyuin na natin siya. So, ganun pa rin. Gagamit pa rin tayo ng dalawang basahan. Yung isa again, pang taas. Tapos yung isa sa baba. Okay, so wag din natin kakalimutan, after natin siyang hugasan, kailangan natin siyang i-start up para yung mga basa-basa sa loob matuyo. Alright. Okay. So, itay lang natin siya matuyo yung loob. Usually binubuksan ko siya araw-araw ng mga 5 minutes, mga ganun. 3 to 5 minutes. So kung nagustuhan nyo guys ang video na to, click nyo na yung like and subscribe na rin kayo sa mga bago lang na kanonood pa lang kay MakiRide. And yun nga, salamat sa mga nanonood and see you on the next one. Babush!